Alhamdulillah, alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala qaidil gurri al-muhajjalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd, Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Uh, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, nandito po tayo ngayon sa ating programa na pinamagatang al -Yakine. So, ang topic po natin ngayon na ating pag-uusapan ay napakahalagang talakayin na tumutukoy sa ating paniniwala na kapag ito ay nasira, ay maaaring mapalabas po kayo sa Islam. So bag magbabasa po tayo ngayon ng libro at insya Allah, uh, tatapusin po natin ito sa abot ng ating mga kaya nang sa ay maintindihan po ng mga kapatid nating mga muslim lalong lalo na yung mga kulang po ng kaalaman tungkol po sa tinatawag nating akida o tauhid. So itong librong itong babasahin natin ay pinamagatang At Tawhid Al-Muyassar na ang ibig sabihin ay pinaiksi o pinadali na Tawhid o pinadaling intindihin. Dahil marami po sa mga libro na tumutukoy po sa Tawhid napakakapal po ng mga volume so minsan nahihirapan po ang mga kapatid natin na magbasa o intindihin ito dahil sa dami po ng volume na nakasulat tungkol dito. Itong libro po na ito ay inihandog o inirekomenda ni Sheikh Abdullah bin Abdurrahman Al-Jibrin at sa ni Khalid bin Abdullah Al-Musli. So ang uh, nagsulat po dito, ang author po ng libro na ito ay si Abdullah bin Ahmad Al-Huwail. So dito mga kapatid, intindihin po natin itong tauhid kung ano ba ito. Napakahalagang talakayin po itong tauhid na ito. Alam niyo po ba ang ibig sabihin ng tauhid? Hindi po pwede sa isang tao na magkaroon ng iba't ibang opinyon tungkol sa ating paniniwala. Wala pong nagsabi na alimbawa po si Imam Shafi'i o si alimbawa si Imam Abu Hanifa o si Imam Malik, si Shafi'i o si Hanbali na nagkaiba-iba sila ng opinyon dito sa Tauhid. Dahil lahat po sila ay tinatawag pong Ahlusun na Wal Hindi po sila nagkaiba-iba ng paniniwala. Iisa po ang kanilang sinasamba. Itong talakay natin ngayon ay tumutukoy sa paniniwala ng ating puso. Kaya iingatan po natin dahil ang puso po natin ang kanyang gawain ay para lang po sa nag-iisang Panginoon, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala na siyang tagapaglikha. Ano nga ba itong tauhid? Sa luga, sa lingguwahi o sa literal na kahulugan ay galing sa salitang wahada, yuwahida shay. Ibig sabihin, ginawan niyang iisa ang bagay. Ida ja'alahu wahidan ay ginawa niyang iisa ang bagay. Yan po ang ibig sabihin ng tawhid sa luga o sa literal na kahulugan. Halimbawa nito, la yakhruj la yakhruj min al-bayti ahadun illa Muhammad. Ang halimbawa nito ay walang lalabas mula sa bahay kahit sino man malibang kay Muhammad. Ibig sabihin, ginawa mo si Muhammad ang tanging nag-iisa lamang na hindi lalabas ng bahay. So, ano sa Ah, uh, ang ibig sabihin ng tauhid. Ang ibig sabihin ng tauhid sa shar us batas. ang ibig sabihin nito ay ifradullah birrububiyyah wal ulohiya wal-asma' was-sifat. Ang ibig sabihin nito ay paniniwala mo sa kaisahan ng Allah saan ar-rububiyyah. Maniniwala ka sa kaisahan ng Allah na siya lang ang may kakayahan na lumikha sa langit at lupa. Siya lang ang may kakayahan na nagbibigay ng biyaya sa atin. Siya lang ang may kakayahan na lumikha sa ating lahat at lahat ng bagay tungkol sa kanyang kakayahan, sa pagkontrol sa mundo at sa paglikha sa atin. Yan ang unang-unang uh, paniniwalaan natin ay ang Tauhid uh, Ifradullahi Bir Rububiya. So kailangan painiwalaan natin na siya lang nag-iisa ang Allah na painiwalaan natin na siya may kakayang kumontrol sa kalawakan at lumikha sa atin. At hindi sa patyon. Isama pa natin dito kas karugtong nito wal ulohiya Kung ikaw ay naniwala na ang Allah, ang siyang lumikha sa iyo, ibig sabihin sundan mo rin ulohiya uluhiya. Nang ibig sabihin ang Allah lang ang siyang dapat mong sambahin. Kung kinilala mo na siya ang lumikha sa iyo, siya lang din ang tanging nag-iisang Panginoon natin ang karapat dapat na sambahin. So hindi nangangahulugan na kapag naniwala ka, na sabi mo isa lang ang lumikha sa atin. Lahat sa mundo, mapakristyano man yan, o mapabudis man yan, o anumang, sik, religion mayroon siya, isalang lang lumikha sa atin. Pero ang naging problema lang nila, naniwala sila na iisa ang lumikha sa atin, pero pagdating sa pagsamba, hindi nila sinamba ang lumikha sa kanila, ang Allah. Sino sinamba nila? Sinamba nila si Isu Kristo. Sinamba nila si Buddha. Sinamba nila yung apoy. Sinamba nila yung kahoy. At ano pa mang mga nila lang, na maliban sa Allah, yun ang sinamba nila. So, kulang pa rin yung tauhid nila. Nasira ang kanilang tauhid. So, kailangan kung sino yung pinaniwalaan mo na lumikha sa atin, yun din dapat ang sambahin mo. Hindi yung kapariho nating nilikha ang sasambahin natin. At pangatlo, wal-asma'i wa sifat. Kailangan ifradullah bi ihi wa sifatihi al-ulya. Ibig sabihin mga kapatid, kailangan din paniwalaan natin ng kaisahan ng Allah na mayroon siyang napakagandang mga pangalan at mga dakilang katangian. So kung ano man ang binanggit sa Quran at sa hadith na katangian ng Allah, kailangan nating dakilain ito at paniwalaan. Pwede tayong manalangin gamit ang pangalan ng Allah at ang kanyang katangian. Pwede mong sabihin, O Allah na mahabagin, O Allah na mahawain, O Allah na siyang nagbibigay ng biyaya sa amin, Tugunin mo po ang aming mga panalangin. So, kailangan po paniwalaan po natin yan, mga kapatid, dahil itong tauhid natin, mga kapatid, kapag hindi natin pinangalagaan, kahit magaling ka pa sa batas. Ito nga tinatawag nilang al-fiq al-akbar. Itong napakataas na uri ng batas, napakataas na antas ng batas, ang tauhid. Kahit sabihin mo pa na ang tao ay napakaalam sa batas. Pag nagnako, puputulan ng kamay pag pumatay, may depende kung anong uri, paano siya pumatay, kahit maalam pa siya dyan, kung mahina siya sa tauhid, useless din yun. Useless din yun. Dahil, tandaan niyo mga kapatid, ang kasalanan na walang kapatawaran, pag nagkasala ka dito sa tauhid, Ano sabi ng Allah sa Quran? Inna Allah la yagfiru yusra kabihi wa yagfiru madu na dalika limayya siya. Katotohanan ng Allah, ay hinding hindi niya patatawarin ang kasalanan na pagtatambal sa kanya. Ibig sabihin mga kapatid, yung gawain mo, ginawa mo hindi para lang sa Allah. Ginawa mo para sa tao, ginawa mo para kay Jesus, ginawa mo para sa mga nilalang na katulad natin. Wa yaghfiru ma na dhalika liman yasha. At ang tanging patatawarin lamang ng Allah ay mga gawain na maliban sa pagtatambal. Kaya mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ito po ang ibig sabihin ng tauhid. So ngayon, kailangan natin maintindihan ang napakahalagang topic natin ngayon kung ano ba ang tauhid, Na yung pinaintindi ko sa inyo, na ang ibig sabihin ng tawhid bro, o mga kapatid, babae man o baba, lalaki, ay paniniwala sa kaisahan ng Allah sa kanyang pagiging tagapaglikha, sa kanyang pagiging pagkapanginoon at dapat sambahin, at sa mga magaganda niyang pangalan at katangian. Tandaan niyo mga kapatid, alam niyo ba yung tawhid na to? na paniniwala mo sa kaisahan ng Allah at pagsamba sa Kanya at sa Kanya mga katangian, ito ang magiging daan mo na hindi ka mapapasok sa impyerno habang buhay. Ano sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa kanyang hadith? Ya Bani Adam, Law ataytani bi kurabil ardi khataya, Thumma lakita nila tushirik bi shay'a, La ataytuka bi kurabiha magfira. Ano sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa hadith al u O angkan ni Adan, Kung mamamatay ka at makakaharap mo ako nang hindi ka nagtambal ng anumang bagay at napuno mo ng kasalanan ang sanlibutan. Ibig sabihin, lahat ng kasalanan nagawa mo na. Pero isang kasalanan lang ang hindi mo nagagawa. Ano yon Yung hindi mo sinira ang iyong tauhid dito sa puso mo. Hindi ka sumamba maliban sa Allah. Hindi ka sumamba sa mga ribulto. Hindi ka sumamba sa mga imahe. So, pag nakaharap ang Allah na wala kang ginawang kasala maliban sa mga kasalanan na pag-inom ng alak o ano mga kasalanan, pagpatay, pagnakaw, hindi ka naman nagtambal, simpre, napuno mo ang kasalanan ng mundo, la ka bikura biha Bibigyan din kita, sabi ng Allah, ng kapatawaran na kasing laki ng kasalanan mo. Ibig sabihin, kapatid, tabla. So, ibig sabihin, pag tabla mga kapatid, ito yung mga tao na may mga pag-asang makapasok sa paraiso na masyafaan ng propeta sallallahu alayhi wa sallam. So, ingatan po natin ng tawhid. Yan po ang definition ng tawhid. So, wala pong pagkakaiba-ibang mga opinion ng mga eskular natin dito. Hindi po nagkaiba si Abu Hanifa, si Imam Malik, si Imam Shafi'i, si Imam Hanbal dito sa tawhid. Iisa ang kanilang paniniwala. Hindi po ito batas na nagkaiba-iba sila ng opinion. Kaya ingatan po natin ang ating puso mga kapatid na maibaling natin ang ating puso sa pagsamba. Lalong-lalong yung mga gawain natin, huwag pakitang tao, masisirang tawhid natin. Kaya napakalaga ng tauhid para pag-aralan natin, mga kapatid, dahil ito ay magpapataas ng ating panampalataya sa kabilang buhay at magiging dahilan din na mapataas ang antas ng ating pagpasok sa paraiso at magiging dahilan din na hindi matanggap ang ating mga gawain at magiging dahilan din na pagpasok ng tao sa impyerno. Napakaimportante ng ng ating tauhid. Kaya intindihin natin, mga kapatid. Ano ba ang ibig sabihin ng Tauhid? Sunit na ipaliwanag natin kanina ang kahalagahan ng Tauhid, kung ang Tauhid at ang definition ng Tauhid. At insya Allah, tunghayan po natin mga kapatid ang mga susunod nating talakayin sa mga susunod na pagkakataon insya Allah at pagpapatuloy po ang programa nating Alyakin. Hanggang dito na lamang po. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa